Yuyu, yuyu, come. Tanim ko, buhay na buhay na. Ito pa, ayun pa. Ito, mga tanim ko itong lahat. Yuyu, come. Delikado. May pusa. Ayun, oh. Magagalit na naman si Yuyu. Hala ka dyan. Makikita ka ni Yuyu. May kamatsili. Kamantilis. Kamatsili. Sa labas. Bahay namin. Labas tayo. Sa labas tayo. Yuyu! Yuyu! Ayan pang mga nugatin. Yuyu, come! Yuyu! Shh! Yuyu! Come! Shh! Come! Yuyu! Come! Come, dali! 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 Mo! Punta tayo dyan, oh. Ayan, ha. Ala. Daming bulaklak ng kamatsili. Kamantilis. Sa Pangasinan, kamantilis ito. Sa labas ng bahay. Sa labas ng bahay. Wait, Yuyu, wait. Ay.
Sa labas ng bahay. Nagwalis yung gardener natin, Yoyo. Oh. Nagwalis siya. Hmm? Nagwalis siya sa labas ng bahay. May mga kamatsili na. May susungkitin tayo. Yoyo. May susungkitin tayo. Sa labas ng bahay. Sa labas ng bahay, Yoyo. Yoyo. Yoyo, wait. Kapit bahay. Ika na, Yoyo. Pasok na tayo, Yoyo. Pasok na tayo, Yoyo. Nag-dry na yung halaman, oh. Nag-dry na. Pasok na tayo. Sa bahay. O yan, adan na. Adan na, Yoyo. Adan na. Okay, sarado na natin. Adan na. Ayan ang bahay. Limon. Wala pang bunga ang limon natin, Yoyo. Ayun. Ayan mga halaman. Ito kalamansi. Kalamansi. Ay, namatay na yung mga oregano. Yan. Tanim ko yan. Ito, palaruan ng bata. Yan. Kana? Adan na yan, adan. Adan. Ayun ang simbahan nila. Yun, simbahan nila. Magalaw si Yuyu. Simbahan nila. Yuyu. Ayan. Ito pa ang tanim ko, oh. Dito. Yala go. Yuyu. Yala go. Go. Psst. Go, Yuyu. Yuyu, saan ka punta? Yuyu. Ito dates, oh. Binalutan nila ng papel. Ito yung mangga namin, sayang. Namatay ito. Ang dami pa namang bunga.
Yuyo, come here. Ito naman, ano ba to? Ito lang ang bunga. Dati ang dami nito. Ngayon, kunti na lang. Ilang piraso na lang. Yala, yuyo, yala. Yala, yuyo. Yala, we will go. We will go. Yala. Yala.